Ganda na ito. Problema yung Jong. Pero hindi para pang krito di. Di guwapo. kung ano inana storya dol. Kung tubo ba ito mo na ang lamang anak. Oh, nung nasunugan no. Pag kung ano, tulog na sa kahoy nga nasunog. Mo pud ang forma. Oh, inani po nilang kulay lagi. Kamakan lang. So mga idol, pinamigay natin to ng Pangasinan. So Team Good Pangasinan mga boss, no. So papanood yung video na to. Ito yung pinamigay natin ng Pangasinan, no. So Team Good mga boss. So Jensen line to mga idol, pero ito yung sa Jensen na hindi masyadong tubigin yung area, no. Tapos hindi ito maisan mga boss, ha. Yung Jensen line na alam nyo, puro ganito. So ito kahoy ito, saka mga damo yung matataas sa damo, no. So ito yung pinamigay natin ng Pangasinan. Ngayon papakita ko naman sa inyo yung pinamigay natin ng Cavite. Pinagbigyan tayo ng Cavite dyan, no. Mapanood nyo to mga idol. Team Good lang to. Ito naman natin sa inyo pinabigay natin ng Cavite. Ito naman yung binigay natin ng Cavite, no. So Cavite to mga boss. Ito nga lang WS to ang kuha nito mga boss, no. WS to, TM Good pa rin. So ito yung pinapunta natin ng Cavite. Cavite area. WS mga idol. Ganda na ito. WS Cavite. Namigay din natin to sa Cavite, no. Pamigay natin to, pamigay. Ganda na ito, pinto. Tapos pakita naman natin yung pinamigay natin sa Mindanao, no. Kasi uso ngayon yung timbangan dito. May mga area dito na 20 hanggang 30. So, depende, no. Yung pinamigay natin ng Mindanao. Kasi uso ngayon yung timbangan dito. Ito yung mga extended. Uso kasi yung timbangan yan dito mga idol. 20 hanggang mga 30 plus to 40, no. So, yun yung laruan niya dito. Bangan talaga.